Tapos ngayon, ikapanganggot. Di ka man lang kayo nag-iisip. Ikaw man lang nag-iisip. Ako pang sisisiyon mo. Ikaw talaga, paano bukasan mo ang account ko? Account ko to, may account ka man. Siyempre bubukasan ko yan. Bata ka baga. O ano ka, bata mo ako? O alam hindi ko bukasan account mo. Bukasan mo ang account ko. O bakit pa para bukasan mo account ko? Malamang bata ta ka. O diba? Yung sinasabi ko sa iyo. Ha? Bawal ning account ko. Panguling account ko. Gamit ko lang sa school. Anong pinagkaiba ka yan? Kasaalan mo yan, tapos akong iwalon mo. Paano ikaw nag-iisip? Nag-iisip na ako, nag-iisip. May nahiling ako. May nahinig ka, tamay mata ka. Kasaalan mo yan, tamay mata ka. Alangan mayo kung mata. Talaga, tanggal mo yung mata mo. Paniyo, ikaw pa nang gandang anggot. Talaga, para naghagad lang sa kuning assignment. Sabi-sabihan mong kaklase mo, dahil sunod para chat. Naghagad lang nga itong assignment. Nagagad assignment, tapos naghapot ko nagkakan ka na. Malamang, di ako makakagibo ng assignment kung di ako nagkakan. Ako talaga, no? Gamitin mo ang utak mo bago ka mangiiwal. At nagkaklase mong yan, kaming concern na maray sa imo, ano? Para hinapot ko nagkakan na ako. Ikaw nga, naghapot man sa ko. Naghapot. Ano, ikaw lang pwede maghapot sa ko. Sino naman hinahapot ako kung nagkakan Ay, na? kasalan ko pa. Kasalan mo talaga. Grabe naman na. Di ka lamang mag-aintindi. Kaya di ka magparaan, tabako ka man lang naghapot sa ko. Ikaw lang pwede maghapot. Ganun. Nag-chat pa, ingat ka da. Anong, Ano? Sa ano nga ni, patalastas may ingat ka. ano mo ka nang sinabihan ka ng ingat ka, tapos di ka Ikaw pa lang nang nagsasabi. nakakarisa. Krusunada ka ka to. Kuya Kim nga nagsasabing ingat. Kuya Kim, baka si John Lloyd Cruz, patal ka man. Assignment, nakabot sa ingat ka.